Naghahanap ba kayo ng lugar na pwedeng mag-staycation kasama ang pamilya at barkada? Gusto nyo ba ng farm-like experience na malayo sa polusyon at ingay ng syudad? Tara, samahan nyo akong libutin ang The Farmhouse dito lang sa Naga City, Camarines Sur. Ano pang hinihintay nyo? Madyan na! Dagos po kamo sa Bicolandia. Ang farmhouse ay matatagpuan sa San Isidro, Cararayan, Naga City. 15 to 20 minutes ang travel time mula sa sentro ng Naga City papunta rito. Hindi pa man kayo nakakarating sa lugar ay madadaanan na ang nakaka-relax na mga puno at halaman sa daan. Kung bibisita kayo rito, advisable na mayroon kayong sariling sasakyan dahil ang farmhouse ay medyo malayo pa ng konti sa National Highway. Kasama na sa inyong mga babayaran ay ang mga sumusunod na facilities at amenities sa The Farmhouse. Air-conditioned master's bedroom, air-conditioned attic room with 3 beds, attic family room, fully furnished kitchen, dining area. Kasama na rin dyan ang 1 container purified water, 2 restrooms at bonfire area, fishing decks, mayroon ding mabait na mga caretakers at tour guide na mag-a-assist sa inyo. Plus, meron ding free access sa swimming pool. Kung gusto niyo rin ng intimate gatherings ay pwede rin dito. Swak na swak ito sa mga nature lovers at sa mga taong gusto magpahinga at mag-relax sa isang tahimik na lugar. Banding ng barkada o pamilya, photoshoots o kung ano pa yan, pwede yan sa The Farmhouse. At sa mga mahihilig sa kape, may pa-unli brewed coffee na rin nakasama na pwedeng kayo mismo ang gagawa. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang official Facebook page ng The Farmhouse.